Kasi isipin mo, yan lang habol ko eh. Ah, hindi. Actually, yun yung gusto ko. Kunyari, tulog-tulog. Musta ka na? Ganda mo pa rin. Pero ready na ako masaktan. Pilsen na lang kaya para malasing ako mawala yung kaba ko. Okay, sige. Isang case. Tagay! Ma'am, tinagay pa ma'am. Huwag mo nang inumin. Excited! Yun yung tagay sa Tagalog! Eh, nga. Huh? Kasi isipin mo, yan lang habol ko eh. Ah, hindi. Actually, yun yung gusto ko. Kunyari, tulog-tulog. Nung una, makaawa pa ako sa kanya. Pero ngayon, siya na mismo nagyayaya. Wow! Siyempre, ako yung trainer eh. Ito naman na tong, sino ba tong sumulat na to? Naiinis ako. Parang may kilala akong ganyan eh. Na-trigger na naman. Doon ko po na-realize na sa dinami-dami ng naging chika babes ko, Irish lang po talaga yung hindi ko makakalimutan. Ganyan-ganyan pa? Okay. Musta ka na? Ganda mo pa rin. Bakit? Ba't ganyan? Sabi mo hindi ka kikiligin. Hindi mo kinikilig. Hindi ka pa rin nagbabago, no? Nagbago na ako, hindi na ako marupok. Tulad dati. At sumasali ka, Jero? Kasi... Baka saktan mo ako ulit. Pero ready na ako masaktan. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.